Hello mga idol, welcome back sa ating channel. Ngayon mag-fork check tayo. Itong fork ng weapon rocket 34 na siya. Itong ibig sabihin ng 34 mga idol, itong stanchion niya, yung sukat na ito. Tapos yung travel niya mga idol, dito yung plane niya dito 120. Naka throw axle na rin siya mga idol. Ibig sabihin ng throw axle mga idol, yung dito wala nang hiwa dito mga idol. Baga sa no, buuhan. Naka manual lockout. Yan, air top cap. At yung sa steerer tube niya mga idol, naka tapered na rin siya. Ito yung lagayan ng ng hydraulic. Diyan iniipit punta dito sa caliper. Sa fork na to, wala siyang nakalagay na saan lang siya dapat gagamitin. Titingnan natin dito sa likod, kaya wala nakasulat dyan. Sa kabila wala rin nakasulat. Wala siyang nakalagay mga idol, di tulad ng ibang fork na merong nakalagay kung para saan lang siya. Yun lang mga idol, kung mayroon kayong idea kung hanggang saan lang to pwede gamitin, kung mayroon kayong alam mga idol, comment down below na lang. Salamat sa panonood at pakisubscribe na rin ang ating channel at hit ang notification bell para lagi kang updated sa ating video. Thank you mga idol.